I-air fry natin tong turkey leg mga kagwang. Ano to siya mga kagwang? Cook na to siya mga kagwang. Para lalong mag-crispy siya mga kagwang. Okay. Ang laki nito mga kagwang, oh. Ang laki mga kagwang, oh. Okay. Ang laki. Ayan. Okay. 10 minutes lang. 12 lang natin. Alright. Okay mga kagwang. Done! Yan ang mga kagwang, oh. Ang ganda ng kulay. Lunch na tayo mga kagwang. Lunch na. Let's eat, oh mga kagwang. Yung turkey. Turkey leg. Cheese. Maganda pag air fry mga kagwang. Sarap. Cook dito siya mga kagwang, tapos in-air fry ko lang. Smoke siya. Thank you for watching mga kagwang.